Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon naman po, i-discuss natin ang pag-save o paggawa ng Photoshop template file. Ano ba yung template? So, yung template natin, so yung isa sa pinakamahalagang parte ng digital printing business, ang pagkakaroon ng mga templates, mga collection ng templates para mas mapabilis yung ating paggagawa sa ating mga trabaho. So, simpleng edit na lang. Kung hindi man tayo gagawa, pwede nating i-delegate sa ating mga tauhan ay yung pag-edit ng pangalan, mga details dun sa ating mga gagawin. Halimbawa, template sa invitation card, calling card, kahit yung mga tarpaulin. So, may mga pagpipilian na lang yung customer nyo na nakaprint, tapos edit na lang kung sino man yung tatao sa inyong shop. So, ang problema doon kasi, na nangyari na din sa akin, halimbawa, tarpaulin, ipapaprint mo sa labas, siyempre, ipa-flat mo, or gagawin mo siyang JPEG, which is, mawawala yung mga layers. So, once na na-save mo yon o nakalimutan mong i-save as, at na-close yung document, wala na. Okay. So, mawawala na yung mga layers mo, mag-edit ka ulit. So, yun yung advantage ngayon ng Photoshop template. Hindi mo na siya mapapatungan. Paano ba yun? Okay. Simulan natin paggagawa ng template para sa personalized mug. Pare-parehas naman yung process ng paggagawa ng template. Or yung dati mo nang nagawa, pwede mo siyang save as template file para hindi na siya mapapatungan or mababago. Mababago man pero masisave as siya sa ibang file name. Okay, simulan na natin. Punta tayo sa file menu, new, para mag-create ng bagong document. Lagay natin sa inches. So, sukatin nyo kung ano yung paggagawan nyo ng template sa personalized mug. Ang sukat ko doon ay yung width niya is 8 inches, 3.75 yung kanyang height. And our default resolution sa ating printing ay 300. Okay. So, ito na yung ating template na size. So, pwede din tayo lagay ng ating guide. Para saan ba itong guide na to? So, minsan kasi, yung mga baso ay may maliit, tapos may malaki din. So, gawin natin ng para maiwasan nating lagyan dito ng mga karaniwan mga text, ganun na hindi na siya mababasa minsan kapag nasa gilid na gilid. The next ay lagyan natin ng background. May na-open na ako kaninang background ito. I-drag lang natin sa ating template. Okay. Naging layer 1 siya. So, nakapatong lang. Lagyan natin ng pangalan to. Design here. Okay. So, kapag okay na yung design nyo, punta ulit tayo dun sa file menu, save as. Save as natin. Personalize mug template. .psd. Lagyan nyo lang ng T.
dun sa dulo niya. So, PSD template. Photoshop document template. Then, save. Okay. So, close natin. Then, open natin yung template. Yung template natin kaninang sinave as. Ang pangalan niya, Personalized Mug Template, PSDT. Pero pag inopen na natin, di ba template siya? Papapansin nyo dito sa kanyang name, Untitled-1. So, parang new document. So, kapag isinave mo yan, save. Yan. Hihingi siya ng bagong pangalan. So, hindi na yung pangalan ng dati niyang file. So, Untitled-1, pag sinave mo to, Untitled-1 yung pangalan niya. So, malabo mo nang mapapatungan yung dati mong file. Or, ngayon, template na siya. So, sa ibang file name na siya masisave. So, yan yung pinakamahalagang contribution nitong template file na to. So, kasi, ilang beses na rin akong nadali sa ganun na nasira yung dating file. Kasi napatungan nga. Lalong-lalo na halimbawa may tarpaulin tayo. Close ko na to. Save changes. Okay. So, parang bagong file na siya. So, open natin yung so, pag may mga file tayo na madami yung layers, tapos, lalagay na natin sa USB, papaprint sa labas, layer, tapos flat natin, tapos, i-nose mo, save mo na sa ano yan, save mo to, pag na-save mo yan, mawawala na yung mga layers niya dito. So, yun yung mabigat doon. Hindi mo na wala na. Hindi. Yan, doon lang natin. Hindi mo na ililipat to. Hindi na rin ma-edit to. Ang basta-basta. Sa mga to. Yan. Kasi pag may layer siya, madali lang siyang i-edit. Lalagyan mo lang ng mga pictures ng ano, tapos i-edit mo lang yung mga text. Yan. Okay. Pero kapag save as mo yan, save as, lagyan mo lang ng PSDT. Okay. So, close. Okay. Open reset natin. Yan. Untitled, ibang document na siya. Wala. O hindi naka-install yung mga font. Kaya ganun yung error. So, kahit ma-flat mo man yan, layer, flatten image, then, ma-close mo, may save mo siya. Yan. As new file name, ano ba, Untitled-1 na lang. Okay. So, andun pa rin yung template mo. Open natin yung template. Layered pa rin siya. Okay? Kahit yung na-open natin kanina, itong PSD, nandito. Ito, untitled. Ayan. Okay. Wala na yung layer niya. So, yun yung pinakamalaking ambag ng Photoshop template na yan sa ating mga bagong version ng Photoshop. Okay? Lifesaver para sa ating digital printing business. Okay? So, ayan lang ho. So,
So, para sa mas madami pang tutorial videos para sa ating digital printing business, paki-subscribe na lang po yung channel natin na nasa baba. Pindutin nyo na rin yung notification bell para ma-notify po kayo kapag may bago akong upload sa ating channel. Maraming salamat po.